Cognizant to the needs of our learners, parents, and teachers, the Department of Education provided us with powerful tools for productivity that will allow us to foster critical thinking skills, problem-solving skills, communication and collaboration skills to be compassionate, responsible global citizens. Join us and discover new ideas in our series of professional development training program with the ICTS Edtech Unit and Microsoft Education Philippines. Together, we will equip our learners and empower our fellow educators for a dynamic future. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Sulong Edukalidad. Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del P. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Hi! Good afternoon po sa lahat. And ako po ang inyong magiging ETUlay tutor for today. I am Tutor Sheila. Ako po ang inyong magiging tutor for today. I am Tutor Sheila. Samahan niyo po ako ngayon sa atin pong 40 minutes ETUlay online tutorial in Discipline and Ideas in the Applied Social Science, Quarter 3, Week 2, Professionals and Practitioners in Counseling. Ako po ang inyong tutor for today, Tutor Sheila, every Thursdays, 5:20 to 6 o'clock p.m. Mapapanood niyo po ito live, DepEd Edtech Unit, DepEd Philippines at DepEd Tayo. And it will also be live streamed sa YouTube, sa DepEd Edtech Unit at sa DepEd TV. So for this afternoon, gusto ko muna pong pasalamatan ang SDO Manila para po sa kanilang self-learning module na aking gagamitin po para sa hapong ito. For this afternoon, sabi po natin at Quarter 3, Week 2, gusto nating malaman what are we going to learn after this tutorial session. At the end of the tutorial, you will be able to discuss roles and functions of counselor, identify specific work areas in which counselors work, value the importance of their work areas as they are essential in the agents of development. Bago po tayo magsimula o dumako doon sa ating talakayan, ngayon po ay ang huling araw ng pasukan para sa inyong mag-aaral. Dahil bukas ay araw ng kagitingan. So ating alamin, ano nga ba ang pakiramdam nyo ngayong huling araw? Huwebes pa lang, bukas pa po ang Biyernes. So gusto nating malaman, happy ba kayo? Excited ba kayo? In love ba kayo ngayon? O feel sad ang feeling po ninyo ngayon. So mag-comment lang po tayo sa atin pong chat box para po tuloy-tuloy tayo ay magtalakayan maya-maya. Good afternoon. While waiting po sa inyong mga sagot kung anong pakiramdam nyo ngayong hapon,
So, tingnan po natin kailangan lang po natin yung mga ating emojis. Kayo ba ay happy? Kayo ba ay excited? Kayo ba ay in love? Kayo ba ay malungkot ngayong hapon? So, shout out po kay Miss Alimar Morales Moreno. Good afternoon po sa inyo. And Miss Eufemia Miranda, Miss Charito Domitita, Mr. Jason Velasco, Miss Annalie Gonzalez Dano. Sabi niya si Jessie Miranda, happy daw siya. Si Arens Estrero, in love yata ngayon. ML Yape, excited. Salamat. Sana excited ka para sa ating talakayan ngayong hapon. Kaso merong malungkot. Sabi dito si John, medyo malungkot siya. Shout out din po kay Ma'am Nelia Amor na very in love at tatlo talagang heart, heart, heart ang kanyang emoticons. So, ngayon pong araw na ito, atin na pong ipagpatuloy ang ating talakayan. Ayan, tingnan po natin yung bata na nandun sa loob. Doon makikita nyo. Sabi dito sa ating presentation, I need help. Where will I go? Saan daw siya pupunta? Kailangan niya ng tulong. Sa inyong mga kabataan, if something is bothering you about life matters, academics, relationships, family, and identity concerns, kanino ba kayo tumatakbo? O kung tatagalugin natin, halimbawa may problema sa pag-aaral, sa relasyon, kayo ay nag-ghosting, kayo ba ay sinin na lang, o kayo ba ay basta na lang hindi nagpaalam, o broken kayo ngayon, o kaya naman may problema sa pamilya, kunyari naman ay may problema sa identity, lalaki ba ako? Babae ba ako? O miyembro ako ng LGBT community? Sino po ang ating unang tinatakbuhan? So, akin pong babasahin. Maglagay lang po at i-chat lang po natin kung ano po yung ating sagot. Kanino nga ba tayo unang nagsasabi kung tayo po ay may problema sa pag-aaral, sa relasyon, sa pamilya, at sa ating identity? Tayo ba ay lalaki, babae, o miyembro ng LGBT community? Sino po ang ating unang tinatakbuhan? Habang naghihintay po ng sagot, shout out po ako kay Mr. Robert Torcedo. Good afternoon din po, sir. Siya ay from Aringay National High School. Sabi, J-Boy MNL. Wow, salamat, sir. Shout out po sa inyo. Sabi niya, ang una niyang tinatakbuhan ay Diyos, family, and close friends. Yan, tama. Next, another one. Sabi si Miss Nelia Arieta Amor. Ang una niya daw tinatakbuhan ay ang kanyang magulang. Wow, iilan na lang kabataan ang nagawa niyan ngayon. No? Sabi natin, kaso nakakalungkot naman si Shinalyn Dapi, bakit wala kang tinatakbuhan kapag may problema ka? Mahirap ang mag-isa. Now, so, tingnan natin kung paano nga ba o ano na nga ba ang nangyayari sa atin kapag tayo ay may problema. Sa loob ng paaralan o saan man, sa labas man ng mga institusyon, meron tayong mga tinatawag na counselor. Sabi nga natin, as we determine complex problems in the school, lalo na ngayong pandemic times, pinakamahalaga ang functions ng mga counselors, lalo na sa mga educational institution. Nag-a-adapt din sila sa mga pagbabago, lalo na po ngayong panahon ng pandemya. Yan. So sabi natin, meron tayong sinasabing professionals and practitioners in counseling. If you're a professional or practitioners in counseling, ang unang-unang katangian na dapat meron ka, ikaw ay isang authentic na tao. O yung tao na totoo at bukas ang puso sa pagtulong sa kanyang kapwa. Bakit ba kailangan ganito? Kasi sinasabi natin, kapag ikaw ay isang professional at practitioner ng counseling, ini-immerse mo yung sarili mo sa buhay ng ibang tao. Ikalawa, nagbibigay ka dapat ng totoong suporta at pangunawa. Bakit? Kasi ang pinag-uusapan natin dito ay hindi basta math problem lang. Ang pinag-uusapan dito ay problema sa buhay.
problema sa relasyon na anytime maaaring pag mali ang ating nagawa o mali ang ating naibigay na payo o pinaglaruan lamang natin ang kanyang damdamin, maaaring ang mangyari ay humantong sa hindi maganda katulad ng pagpapakamatay na ayaw nating mangyari sa ngayon. Kaya dun sa isang viewer natin na nagsasabi na kapag may problema siya, wala siyang tinatakbuhan. Siguro, kailangan natin na humanap ng taong mapagkakatiwalaan para dito. Baka po pwede yung atin pong counselor sa paaralan. Baka maaari natin siyang i-chat. Next. So sabi natin, dito sa aming trabaho o isa ako bilang guidance advocate, ang pinakabawal sa lahat, bawal ang judgmental. Pero kung iisipin natin, hindi naman kailangan maging isang professional at practitioners in counseling para maging judgmental. Sabi nga natin, lagi tayong dapat may puso na handang umunawa at handang yakapin ang pagkakamali ng mga kasama natin o kapamilya, kaklase o kung sino pa. Sabi dito, according to Corey in 2015, ang counseling ay isang journey. Isa itong paglalakbay. Bakit ba ito naging isang paglalakbay? Kasi sa pagkakataong ito, wounds are being opened. May mga sugat na hindi natin nakikita pero mas malalim ito. Sa isang client at counselor relationship, kinakailangan na sila mismo ay magkaroon ng tiwala sa isa't isa at ma-establish ang rapport dahil napakahirap magbukas ng damdamin kung hindi ka nagtitiwala dun sa taong kakausapin mo. Along the journey, ang iyong pakiramdam o iba't ibang pakiramdam katulad ng pagkamuhi, katulad ng pagkainis, katulad ng kalungkutan, lahat ito ay kailangan mong balikan. Pero sabi nga dito, o kung makikita nyo sa larawan na nandito sa atin pong screen, makikita nyo at the end of this long journey, inaasahan ng isang kliyente at ang kanya pong counselor ay makakabuo o makikita ang rainbow sa dulo. Magiging isang mapangunawa, mapagmahal, hindi lamang sa sarili, kundi sa kapwa at isang mas matatag na ikaw. Yan. So bago po tayo magpatuloy, shout out po tayo kay Miss Angelita Pardito Agustin na nanonood from Duganda High School, San Agustin District. Kay Miss Rowena Carion, good afternoon din po. Kay Miss Ariel Garcia, Joyce Neriel, Rabor, Pamela Nieto Belmero, shout out po. Anito Agpalo, shout out po. Hello po, good afternoon po. Watching from Luna High School. Maraming salamat po. Now, ang counseling ay nakakapaloob sa batas na Republic Act 9258 o ang tinatawag nating Guidance and Counseling Act of 2004. So, sabi dito, ang isang practitioner o ang isang counselor, ang ginagamit niya kapag siya ay mayroong kliyente sa proseso ng counseling ay ang tinatawag nating active counseling. So, pag sinabi nating active counseling, ito yung pagkakataon na ang ginagamit ng isang counselor, hindi lamang ang mga salita na nakikita niya o naririnig niya rather sa kanyang kliyente. Tinitignan niya yung mga tinatawag nating non-verbal movements, yung mga galaw na hindi mo na kailangang magsalita, pero alam ko na kung ano yung gusto mong sabihin. Ikalawa, more empathic ang isang counselor. Sabi natin, inilalagay niya ang kanyang sarili sa sitwasyon kung nasaan ang kanyang kliyente. At higit sa lahat, binibigyan niya ito ng pagmamahal at pag-aaruga na matagal nang hinahanap ng kliyente. Kung kaya naman minsan, nagkakamali siya at nadataba, pero kailangan pa rin gabayan. Ang relasyon ng isang kliyente at ng isang counselor ay nakapaloob pa rin sa Code of Ethics ng RA 9258 o ang Guidance Counseling Act of 2004. Layunin kasi ng Code of Ethics na protektahan,
hindi lamang po ang mga mag-aaral o ang kliyente, kundi pati na rin ang counselor. Lahat po ng usapan sa isang session ng counseling, lahat po ito ay confidential. Pero may pagkakataon na kailangan ng ibigay o kailangan ng sabihin ito ng isang counselor. Bakit? Nangyayari lamang po ito kapag ang counselor, ang kliyente rather, ay may involved na krimen doon sa kanyang isinasalaysay. Ikalawa, maaaring may gawin sa kanyang sariling buhay ang counselor, ay rather ang kliyente. So, kailangan niya itong ipaalam sa mga taong malalapit doon sa kliyente para siya ay mabantayan. So, sa atin po sa Pilipinas, sa mga paaralan, meron pong dalawang uri ng counselor na makikita nyo. O rather sabihin kong mayroong registered guidance counselor at meron din po tayong guidance advocate. So, ito po ay dalawang magkaibang tao. So, sabi sa RA 9258, ang pwede lamang daw po magbigay ng counseling ay ang mga lisensyadong counselor o yung tinatawag nating registered guidance counselor. Ang isa naman na madalas nakikita sa mga paaralan ay ang tinatawag nating guidance advocate. Ang pwede lamang po nilang gawin, sila po ay mag-facilitate o di kaya naman sila po ay mag-advise sa kliyente. Pero sa pagkakataon na hindi na kaya o nangangailangan pa ng mas matinding usapan, inire-refer ng isang guidance advocate ang kanyang kliyente sa isang registered guidance counselor. Nakakalungkot man sabihin, marami sa mga registered guidance counselor ang nagpa-practice sa private setting. Bakit? Dahil nagkakaroon ng kakulangan sa pagkilala ng gobyerno sa kahalagahan ng kanilang mga papel. Mas maliit ang sweldo at kung ikaw naman ay nasa private, napakalaki ng iyong natatangkap bungkod pa sa mga incentives. So ito yung mga pagkakataon na minsan wini-weigh mo, tutulong ba ako? Ikawawa naman yung pamilya ko kung ganito lang kaliit yung aking sweldo. Now, so habang tayo po ay bago tayo pumunta sa susunod natin, gusto ko pong malaman ano po ba ang kwentong guidance office nyo? Kasi feeling ko yung iba pag sinabing guidance office o kaya pumunta ka daw, pinapatawag ka sa guidance office, pinapatawag ka ng guidance counselor, iba yung dating sa kanila. Ang dating sa kanila may ginawa silang hindi maganda. Ayan. So, while waiting po, dito po sa inyong mga sagot sa ating chat box, basahin ko muna. Mr. Santiago Bernabedes Abale, watching from Kidapawan City Division. Napakalayo. Grabe. Next, another one. Mr. Josh Aguinaldo Consulta, student from Parañaque National High School, Maine. Yan. Sabi ni Angelica Nacional, wala daw, mabait daw siya. Hindi pa siya napapatawag sa guidance office. Another one, sabi, Rowena Carion, salamat ma'am sa pag-shoutout. Salamat sa panonood. Meron ba kayong kwentong guidance office o yung pagkakataon na tinawag kayo ng guidance counselor? At ano yung pakiramdam kapag tinatawag kayo? Okay, parang kasing sa ibang bata na narinig ko, kabahala ka, lagot ka, tinatawag ka sa guidance, pumunta ka daw sa guidance, siguro may ginawa ka na naman. Yan. Sabi ni Mr. Josh Aguinaldo Consulta, in our guidance counselor, it helped me to build up my character as an individual to communicate my side. One of the incredible advantages it gives me the experience in both taking and giving valuable criticisms. It also boosted my confidence and credibility to express myself. Sir, waging-wagi ang iyong sagot, Josh. Tama. Makikita natin, hindi po totoo yung atin pong mga sinasabi na kapag pinapunta ka sa guidance office, may problema ka. Kasi nagkakaroon tayo ng problema kung ano ba talaga yung trabaho ng guidance counselor sa paaralan. Kasi nag-overlap po. Akala pag po sila isang guidance counselor or isang guidance advocate, ang nangyayari po, sinasabi na sila, ang gagawin nila ay
magpaparusa sa mga bata na naninigarilyo o kung may maling ginawa sa loob ng klase. So ito po yung mga nagiging problema natin. Now, so let's move to our next. So sabi natin, what are the functions of a counselor? Yan. Sabi, what are the functions of a counselor? Yan, sabi dito ni Paula Chica, parang may pagdaramdam. Ako po, pinag-guidance ko sarili ko. Inutusan kasi ako ng advisor ko. Yan, ano ba to? Ito ba ay pawang katotohanan lamang? Next, si Nelson, hindi pa po ako natatawag sa guidance. Hindi po ako mahilig sa away at gulo. Talagang pag sinabing away at gulo, guidance talaga ha. So, these are the functions of a counselors. Sabi natin, number 1, they are providers of individual and group counseling services. Sabi natin, doon sa ating previous session, yung guidance counselor, nagbibigay siya ng counseling sa individual, iisang tao, pwede rin sa grupo. Ang pagkakaiba nito, pag ikaw ay isang lisensyadong counselor, you are equipped in not only helping individuals understand themselves, but also in providing correct evaluation of either behavioral or clinical problem. So ano yung key terms? Correct evaluation at correct behavioral or clinical problems. Bakit? Kasi babalikan ko yung unang sinabi ko. Ang pinag-uusapan natin dito, buhay. Hindi natin pinag-uusapan yung math problem lang o yung problema mo sa pag-ibig na hindi niya lang binasa yung chat mo. Once na nagkamali ang isang counselor, malaking epekto nito sa buhay niya. So shout out kay Early Garcia, napunta lang noong isa kapag nautusan ng advisor ko noong high school. Next, ikalawang function ng counselor. Sabi, developmental classroom guidance specialist. Sila po yung nagpe-prepare ng lessons and implements guidance instructions to students. Nagbibigay sila ng talk, ng seminars, workshops, and other interesting activities. Actually, ang isang guidance counselor sa loob ng paaralan at guidance advocate, sila po ay mga researcher din. Naghahanda sila ng mga lesson na ibibigay sa mga estudyante na nakabase sa developmental stages. Ikalawa, maaaring ito po yung recurring problem sa paaralan o maaaring problema sa community. Sabi nga natin, kailangan na bago pa lang mangyari ang isang pangyayari, ay magawa na natin ito ng paraan o ng solusyon. So sabi dito, si Miss Nelia Amor, shout out po. Sa pupil ko po nang may face-to-face pa po ay may dinala ako sa guidance dahil hindi ko na masaway. Kinausap po sila ng guidance teacher namin at kinausap with a heart po para malaman nila na mali ang asal na ginawa inside the classroom. Thank you very much, Ma'am Amor, for that keyword, heart. Kasi dapat ang isang counselor may puso, may pangunawa. Next, we have the third one. Sabi natin, they are leaders and advocates of an academic success. Sabi dito, professional school counselor, they have the ethical responsibility of promoting academic success by helping students. Pag tumulong ang isang counselor, hindi niya pinutulungan ang isang bata base lamang sa kalagayan nito sa lipunan. Kailangan pagtuunan niya ng pansin, lalo na yung mga taong nangangailangan ng kanyang tulong. So, example nito, kasi kailangan ma-identify ano ba yung mga barriers na nagiging dahilan parang isang bata ay huminto o hindi na magpatuloy sa pag-aaral o magkaroon ng mas masalimuot pa na problema. Halimbawa, sabi natin, OFW yung magulang o tinatawag nating children of migrant workers. Sabi natin, iba pa rin yung magulang na kasama ka. Iba pa rin yung magulang na nagpapayo sa'yo, na nagyayaya sa'yong kumain. Ikalawa, maaaring yung mga magulang na magkahiwalay. Problema din po. Next po, moral dilemmas. Halimbawa, nag-fail ka sa exam, ikaw ay top 1. Ngayon, dahil dito, ang nangyari, naging top 2 ka. Problema yan. Pero hindi rin lang po yun. Maaaring ang isang mag-aaral na katulad nyo na huling nangungopya ng teacher. O, ano ngayon ang gagawin mo? Kung hindi man nangungopya, ay merong kodikong nakuha.
Another one, maaari ding peer pressure. It's a socio-emotional barrier. Ibig sabihin, may gusto kang gawin, may gusto silang gawin na gusto nila kasama ka nila. Kahit mali yung ginagawa, gusto nila kasama ka. Kung hindi, baka may hindi magandang mangyari. Another one is career-related barriers. Anong ibig sabihin? Indecisiveness. Ano ba yung course na kukuhanin? Sa senior high school, ito po yung nagiging problema ngayon. Bakit? Kasi may mga mag-aaral na hindi nila alam ano pa ba yung gusto bang kurso nilang kuhanin. Hanggang ngayon napapaisip pa rin sila kung ano po ang kukuhanin. So, dito tumutulong ang mga counselor. Tumutulong para makakope sila sa challenges at makita nila itong mga barriers o challenges na nasa harapan mo ngayon ang maaaring oportunidad para ikaw ay lalong lumago at magpakatatag. Shout out po kay Miss Gina Untang watching from South Cotabato. Napakalayo po. Next, another function. Sabi, they are a career development specialist. Sabi natin, ngayon po sa atin pong senior high school grade 12, meron na po tayong subject na ang tinatawag ay immersion. Prior to that, meron din po tayong tinatawag nating career guidance. Ito po yung mga module na ang bumuo ay mga career development specialist. So just to give you a preview, sabi po dito, kapag po sa immersion subject, meron pong tatlong part ang immersion. Yung pre-immersion, actual work immersion, post-immersion. So pag sinabi nating pre-immersion, dito po nagaganap yung mga pinagagawa na formal writing of resumes. Nagkakaroon din ng mock job interview. Itinuturo ano ba yung dapat isuot kapag ikaw po ay mag-a-apply sa trabaho. Ikalawa, yung work ethics. Lahat po ito ay inaasahan na makikita kapag ang isang estudyante ay pumasok na sa actual immersion. Sabi natin, pumapasok sila sa isang kumpanya, nag-i-immerse po sila. Then after that, mabibigyan sila ng grade, magkaging sila po ay, ang tawag natin doon ay post-immersion. So sabi natin, so maaari din naman itong ang susunod po ay ang advocate of a safe school environment. So sabi natin dapat all schools are safe schools. Sabi natin, this is a peace zone for everybody. So, halimbawa, meron pong mataas na uri ng bullying, maaaring physical, verbal, cyber, or psychological. Ang isang guidance counselor or guidance advocate ay bumubuo ng comprehensive counseling program with intervention components. Kaya minsan, kung mapapanood nyo o maalala nyo sa paaralan nyo, bakit merong no to bullying campaign? Yan, isa po iyan. Meron pong peer group para po makasali yung mga ibang estudyante. Next po yung mentoring issue. Yan. So, sabi nga natin, ito po ang ilan sa mga functions ng counselor. So, isa pa, advocates of student with special needs and student at risk. Sabi natin, students with special needs such as the athletes, honor students, students with absentee parents, those with learning disabilities, and other clinically diagnosed students, providing comprehensive assessment program. So sinasabi natin, merong mga pagkakataon kasi, iisipin natin kung ilalagay natin yung sitwasyon, mas nangangailangan ng kalinga at pagmamahal yung mga estudyante na yung mga magulang ay wala sa tabi nila, kumpara sa mga mag-aaral na laging kasama ang kanilang pamilya. Pero ito po ay mostly ganun dapat ang mangyari. Kaso minsan, nagkakaroon pa rin ng problema, lalo na kung merong sexual na pang-aabuso na nagaganap mismo sa loob ng tahanan. So shout out muna po tayo. Watching from Las Piñas City, Miss Ashley Tan. Hello po, good afternoon. And from Aklan, Miss Jovelyn Tulio Plabiano Cantillera. Yan. So, good day also from Miss Nikita Lili from SDO Quezon City. Next.
Sabi natin, another one is the school and community collaboration specialist. Ang gusto po ng isang counselor at actually ang gusto naman ng DepEd is to ensure the holistic development and success ng isang mag-aaral. At may mga pagkakataon, sabi nga natin, na kailangan makipag-collaborate ng counselors sa paaralan mismo kung siya is nasa labas o ibang klaseng o ibang uri ng counselor o kung siya naman ay guidance counselor mismo ng paaralan, nakikipag-ugnayan siya sa mga kapwa niya guro o di naman kaya sa clinic nurse, sa mga magulang, minsan sa barangay, minsan po ay sa LGU, minsan ay sa kapulisan. Bakit? Sabi kasi, it takes a village to raise a child. Hindi po kakayanin ito lahat ng isang counselor lamang. Kailangan niya ang tulong ng buong community. Hindi lamang po para patulungan na mag-aaral, kundi protektahan rin po siya sa mga nagaganap sa lipunan. Yan. Sabi po dito, shout out po, Mary Jane Garcia, watching from Muntinlupa. Now, punta naman po tayo. Ano-ano ba ang specialization ng isang counselor? Meron tayong sinasabi nating career counselor na nabanggit na natin noong ating previous session. Sabi natin, kapag hindi ka satisfied sa career choice mo, takot ka sa pagbabago lalo ng panahon ng pandemya. Of all ages to na naapektuhan. So makikita natin yung nawalan ng trabaho, yung katulad naming mga guro na kailangan po na sa loob ng tahanan magtrabaho, nagkaroon din po kami ng problema with regards to this. Minsan, may family issue. Minsan ay hindi pwede yung trabaho, ayaw ng pamilya mo. Another one, meron kang ang trabaho, napakaliit naman ng iyong sweldo. So sabi nga natin, minsan nagiging issue ito sa pamilya. So you are seeking the advice of a career counselor. Mostly kapag ikaw ay isang career counselor, sabi natin, may background ka sa vocational, industrial, at organizational psychology. Next, another one is school counseling. Kapag ikaw po ay nagpa-practice o specialize sa school counseling, sabi natin, pwede ka sa elementary, pwede ka sa high school, pwede ka rin po sa tertiary. So, sabi dito, it emphasizes more on preventive and developmental counseling. Provides students with the life skills needed to deal with the problems before they worsen. Ang paaralan po at ang mga counselor sa loob ng paaralan ay handang tumulong lagi sa mga mag-aaral. Niyayakap nila ang kanilang tungkulin para mas matulungang mapatatag ang isang tao para malabanan ang kanyang problema sa buhay. So, shout out po kay John Paul Mahinay ng Bacoor, Cavite. Yan. Next, another one. Community counseling. So sabi natin, ang isang counselor na nagpa-practice in community counseling, kailangan po he or she has an adept in community's background. Kailangan alam niya yung kultura. Okay? At sinasabi din natin, sa pamamaraan na ito, matutulungan niya yung miyembro ng komunidad kung paano mapag-aayos ang relasyon ng bawat isa. Ito po siguro yung isa sa pinakamahirap. Kasi kailangan mong sundan kung ano yung meron doon sa community. Hindi pwedeng pag sinabi natin kasing nag-immerse ka ng sarili mo, dapat kung ako po ay na-assign sa isang badyaw group, kung ano yung pamumuhay nila, ganito yung pamumuhay na kailangan kong sundan pansamantala para mas maunawaan ko sila. Kailangan ko kilalanin yung kultura nila para mas mabigyan ko ito ng mas malalim na pagtingin. Next, sabi natin, marriage and family counseling. Kapag ang isang counselor, ang specialization niya ay marriage and family counseling, sila po yung mga counselor na nagbibigay ng unbiased na advice o counsel doon sa mag-asawa. Kasi nga sabi natin, sa previous session natin, may mga pagkakataon kasi na hindi na nasusolve ng mag-asawa na sila lang. Kailangan nila ng isang tao na
nagagabay sa kanila. Kasi minsan, lalong lumalaki yung problema kapag kapwa miyembro ng pamilya ang tumutulong. Merong hindi pagkakaunawaan. Kasi nga, minsan, isasama natin yung ating damdamin. We become more subjective rather than objective. Next, sabi natin, we have the mental health or clinical counseling. So, sinasabi natin, kapag ikaw po ay nagpa-practice ng mental health at in clinical counseling, individual, family, ang pinapraktisan mo o kina-counsel mo, you address and treat mental and emotional disorders and to promote mental health. Karaniwan, itong mga mental health or clinical counseling o yung nag-specialize dito, nagwo-work sila together, they collaborate with different mental health specialists, katulad ng psychiatrists, psychologists. Actually, pag yung counselors din ng paaralan, yan, nakikipag-collaborate din sila kung ito ay isang mag-aaral. Kasi gusto nating makita sa isang mas malawak na ideya o mas malawak na pagtingin kung bakit nagkakaganito ang isang tao. Next, we have the next one. Sabi natin, rehabilitation counseling. Sabi dito, isang rehabilitation counseling o nag-specialize dito ay pwedeng maging isang substance abuse counselor. Sabi dito, it could be person with disabilities in achieving their psychological, personal, and vocational goals. Rehabilitation program may range from weeks to years depending on the nature of the problem. Pero pag sinabi po nating rehabilitation, kalaniwan kasi na-associate lang natin siya sa mga drug dependent, substance abuse dependent. Another one is alcohol dependent. Pero may pagkakataon po na ito pong rehabilitation counseling ay ibinibigay din sa isang tao na halimbawa sa buong buhay niya, buo yung lahat ng parte ng katawan niya. Hindi inaasahan, na aksidente, naputol ang paa. Lalo na kung ito lang po ang kumikita sa pamilya. Napakahirap po itong tanggapin ng isang tao na nagkaroon ng disability. So, nagsisik siya ng isang counseling sa isang rehabilitation counselor para matulungan siya kasi karaniwan sa kanila, feeling nila wala nang silbi yung buhay nila. Na feeling nila, ba't hindi pa sila pinatay kung wala rin lang naman pala sila magiging silbi na sa buhay. So, yan po. Next, another one, sabi natin, industrial counseling. Karaniwan, itong industrial counseling, nangyayari ito, ang nagiging trabaho nila, sila po yung mga nasa HR o yung tinatawag nating human resource. So sabi natin, these counselors respond to the concern of the employee. Sabi naman natin basta organisasyon, kahit nga loob ng klase, merong mga problemang nag-a-arise. So dito, nagbibigay ng training itong mga industrial counselors or nagbibigay industrial counseling specialist, nagbibigay sila ng training para palakasin o para i-develop ang soft skills ng mga empleyado. Ano ba yung soft skills? Tamang pag-uugali. Ibig sabihin, ikalawa, flexibility. Ang ikatlo po ay motivation. Now, so sabi natin, shout out muna po. Sabi dito, under JAP Roby Mariscotes RA 9258 or the Guidance and Counseling Act of 2004. Yan po ang tanong mo. Next, hi po, grade 3 student from Narciso B. Galapan Elementary School watching here. Hi po. Next, sabi dito, shout out kay Miss Ariel Garcia. Sabi niya, importante po talaga ang mental health awareness. Sana po mas bigyang pansin. Tama po kayo. Lalo po ngayong panahon ng pandemya. Maraming salamat po. Now, so tingnan po natin. So let us try to check your understanding. May natutunan kaya kayo sa akin ngayong hapon na ito? So sana naman po meron. So let us try to check. So shout out muna po tayo kay Miss Julduan Maron Emanuel, watching from Tukod National High School. Saan kaya itong Tukod National High School? Next, another one. Sabi ni Sir Josh Aguinaldo Consulta, the community
Sabi niya, enormously affects a kid when he or she is growing up. He or she adjusts to what society does, like habits and etc. Tama. Kung ano yung nakikita niya sa paligid niya, yun ay malaking epekto sa kanya. Yan, sabi natin, may epekto ang environment sa paglaki ng isang bata. Next, another po, sabi ni Crescencia Castañero, sabi niya, ang galing mo ma'am, salamat sa napakayamang impormasyon tungkol sa lesson. Salamat ma'am ng marami. Maraming salamat din po sa pakikinig at panonood po sa akin. Now, so tingnan natin, baka naman po wala po kayong naintindihan. Japrobe Mariscones, thank you po ma'am sa malaking tulong. Malaking tulong din po ang panonood nyo po ngayon at paghihintay sa akin ngayong hapon. So, punta na po tayo. Let us try to check kung naintindihan nyo nga ba yung ating pinag-usapan ngayon. So, let's start. Sabi dito, school counselors take an active role in counseling. May it be one or more individuals in the process. Sabi, tingnan natin. A, counselors daw, advocates of group and individual counseling. B, advocates of students with special needs. C, advocates of safe environment. Sabi, D, advocates of cultural action. Sabi dito ha, school counselors take an active role in counseling. May it be one or more individuals in the process. Is it A, advocates of group and individual counseling? B, advocates of students with special needs? C, advocates of safe environment? Or D, advocates of cultural action? Yan, ang sagot ni Jantin ay letter A, you are correct. Advocates of group and individual counseling. Very good. Next, second question. Which of the following does not belong to the group with regards to the functions of a counselor? A, sabi niya, ito daw yung hindi dinagawa ng isang counselor. Rejecting a student with special needs and advise yung to enroll into a school that focuses with special needs. B, provides a comprehensive school counseling program for students who bully and have bullied. C, filing a police report for a student that have done sexual harassment. Or D, helping student to apply for a job. Alin po dyan ang hindi ginagawa dapat ng isang counselor? Is it A, B, C, or D? Ang tamang sagot again is letter A. It's a no-no po to reject a student with special needs and advise to enroll into a school that focuses with special needs. Bakit? Counselor can collaborate with teachers na may kaalaman po sa special needs. Sabi natin, sa mga students with special needs, sa mga professionals. So pagkakataong ito, matutulungan niya pa rin ang kanyang mga estudyante. Next, number 3. Yan, very good. Alona Ramos, number 2. A po. Shout out kay Ariel Garcia. A po. Let's have number 3. Counselors collaborate with mental health practitioners when a student needs referral. The statement concludes that school officials also need help, especially if they accept students with learning disabilities. B, counselors are helpless when it comes to behavioral problems of the child and needs more specialized people in handling it. C, the collaboration of both private and public sector defines no boundaries, especially if we are addressing the needs of the student. Or D, sometimes we do not tolerate incompetence and therefore we allow specialized people in handling specialized problems. Ayan, ouch. Ano daw, sabi, bakit daw ba nakikipag-collaborate ang isang counselor sa mental health practitioner? Is it A? Is it B? Is it C? Or is it D? Sabi ha, school officials also need, especially if they accept students with learning disabilities. Counselors are helpless when it comes to behavioral problems of the child and needs more specialized people in handling it. Ano ang tamang sagot?
Yan, ito po, letter C. The collaboration of both private and public sector defines no boundaries, especially if we are addressing the needs of the students. Yan, tama si Liana Stephanie de los Reyes. Shout out sa iyo. C ang sagot. Kailangan makipag-collaborate. Sabi nga natin mas nakakatulong, it takes a village to raise a child, it takes a village to protect a child. Next. Which of the following does follow school and community collaboration? Allowing yourself to be counseled means that you have a problem only in the school and have issues in academic success that is only concerned with the school. Is it A? B. Counselors ensures learners' holistic development and success through barangay, teacher, and parent coordination. C. A counselor's job isn't only to seek counseling as its objective and final approach to student improvement. Or D, the school is an independent institution. It does not need help from other schools in improving learner community engagement. Is it A? Is it B? Is it C? Is it D? Shout out kay Angelita Pardito Agustin. Ang sagot niya ay letter C. Ang sagot naman po ni Neil Pahado para sa number 4, letter B. Tingnan natin, what is the correct answer? It's letter B. Sabi, counselors ensures learners' holistic development and success through barangay teacher and parent coordination. Next, last number. Yan. Their functions are no longer limited to the academic success of students, but they also provide activities that prepare and promote students' career success. Anong function daw ng counselor ito? A. Leaders and advocates of academic success. B. Providers of individual and group services. C. Developmental classroom specialists. Or D. Career development specialists. Sabi dito, functions are no longer limited to the academic success of students, but they also provide activities that prepare and promote students' career success. What function of a counselor daw? Is it A, leaders and advocates of academic success? B, providers of individual and group services? C, developmental classroom specialists? D, career development specialist. Sabi ni John Paul Mahinay, shout out naman po. Ayan, na-shout out ko na ang name mo. Next, si John Vincent, sagot niya ay B. Sabi ni si Neil Pahado, D. Si Josh Aguinaldo Consulta, B. From PNHS Main Yums, sabi niya, Yums po ang kanyang track. Ang tamang sagot ay letter D. So tama si Miss Vivian Lim, a career development specialist. So, maraming salamat po sa mga magulang, sa mga guro, at sa mga mag-aaral na sinamahan po ako ngayong hapon. Again, I am Tutor Sheila, your tutor in Senior High School Discipline and Ideas in Applied Social Science every Thursday, 5:20 to 6 o'clock, which always be streamed at Facebook DepEd Edtech Unit, DepEd Philippines, DepEd Tayo, and stream as well sa YouTube, DepEd Edtech Unit, DepEd TV. Yan. So, thank you very much po for your comments and suggestions. Email us at edtech@deped.gov.ph. Up next ay ating pong online ETUlay para po sa ALS Elementary. Maraming salamat po and see you again next Thursday. Salamat po! Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa mathematics.
I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!